Nagturo ka mo sa ugasan dadaon. Turog ka? Turog ka sa nangyari? Dinantak na hangin, nga turog lang na hangin. Mahiri-hiri. Ano na kung siya na nag-uli man, alas matapos pa sa doon. Okay, Sabi, nag-ihid, na nakabalik. Matuwa sa ako na. Laban. Itong laban. Ay! Ang tali mo mawala ini. Ha? Sa bala ko. Nakulong ko ng kamo to pag-ingad namin. Buta ko lang doon sa ikaw. Sa ka na mag-aras. Ay, yan ya. Uy, ayos mo na lang. Sa anong talay pang dalom sa kanila? Sabi na yun, nabay na. Mawas na ha? Tagang ka ni Ate Min Ash? Sa na stick off? May ka man. Ano sa dura ba? Anak ka putos sa stick off? Only heaven knows. Magkano ka mga luto? Ha? Ay na! Puro lang na yun mo! Puro lang na ang ipit sa iyo. Paano nagtarang ka? Ay, habiyo ka po. Nagkaroon ka ng spaghetti? Huwag yan. Pwede ako dalawa lang. Hello, Lucas. Maybe my love can bang. I'm back. Take care. Maybe my love can bang. Only heaven knows. Hi, my fortune. Yep. Not 25, not 41. Thank you, Guay. Connect. Yes? Baby, my love, kimbang. Ayaw ay maganda. So, nakain tayo. Oh my God. Maybe my devil can bang. Thank you, Han. Samahan. Namin sa sindahan. Maybe my devil can bang. Only heaven knows. And maybe I
Ula-ula. Ula-ula, yarn. Babae, tulog. Ang magasan. Nagano po ano niyo? Adam! Baba. Ang sumo, ay bawa! Uy, may make-up si Baba mo. Ulo may make-up. Oh, wow, good sabi. Magayon, may make-up. Ano yan? Gawa? Wawa, Lola. Si Wawa. Ano yan? Aw, aw, aw. Baba. Makunat paghihapon na. Grabe na. Makunat tayo. Nilipat ko siya ba na pisto? Makuha kong tato. Makuha na. Kaya ko atay magawa naman yung gawa. Huwag po ang grade mo. Huwag kang mag-iyo. Pindok kong ka. Laton. Ayun, tutok mo. Double kembang. Oh my God, so excited. Yeah. Pero pag may naman matungkulog na niya, makakatuloy ka naman ito. Boy, pag gayon sayo ko na ulit. Tan, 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 tan. Ulit sayaw, ulit sayaw. Sayaw, ulo ko lang sayaw. Ay, ulo ko sayaw. Taray. Adang-adang. Ulo ko lang sayaw ulit. Ulo ko lang. Ulo ko lang sayaw. Ay. Ding, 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 ding. Ay. Ay. Ding, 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 ding. What? Nasalang ko pala ka nagbuka ako yung sayo na. Dan, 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 dan. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Ngayon, mas narito pa ito. Saka, ngayon. Hindi mo ito ba? Mati pruta. Hindi ko ba? Hindi mo ito meron mga umo. Hindi mo sa radio. Ay, yan sila nagali. Diba? Pero, ang lagi. Ay, kung pa, isang version nila sa mga kaso, hindi na dito, ang kalsad dito sa paulit. Thank you for coming again. I can't watch anymore tonight. She's literally too pretty. Good night, everyone. Thank you, Glag. Oh my God, Glag. Dang, you're beautiful. Thank you po. Kambing, kambing. Only good and more. Thank you po.
them like thank you, hello, hello, demo time, yes, demo time. Nothing like the Luto ko pa! Catholic ba dito? Ito sa baba? Sa chapel. Catholic man. Ang simbahan sa chapel. Sa baba. nakakapagpapagpapag ko mga yan. RHU. Ha? Mo doon may simba. Bakit may plano ka ba ibang relihiyon? Hindi, akala ko. Very ito Catholic eh. Catholic yun? Very Catholic o dyan si Papa ganang mo iba? Para si Gabi mo lang na iba? Kuya Will. Ibabagaan ka ano nun? Ay, pati din. Very bad. Din din ang Katoliko. Ambot sa kanya. Pag nagkatuloyan, very na talagang magiging Catholic. Kagating ka. Ay. Jayla, bad yan. Bad. Don't forget, we have to thank you so much. And the cell. She from Philippines. Yeah, tilapia. I'm from Philippines. Don't forget, thank you so much. Supper chat. Saan supper chat? Super chat first before show the feed. Oh, money first, yes, money first. My friend said money first. Hindi ka nakatampas. Don't forget to hit the like button. It's free. Oh my god, 53 people in the house. Angela, see the scan. Hello. Thank you. Gusto mo na malaman na wala nang mga sinasabing bababaero daw ako. Bababaero daw ako. He writes me. Hi, hello everyone. Pedro Lopez William Pancho.
Hello, Region. Hello, Region. 59 people in the house. Thank you so much. Matibayan gumiling sila. Geleng-geleng. Wala. Patuloy ko kayo. Daddy. Tama ba? No? Dapat nakakasalit naman kung kumakain na. Hello, Roberto. Nakain ka na lang. Ito mo na. Muna. Sa ako mo yung pakain. Bye na, bye. Bye. Bye, Baban! Gaygan, gaygan! Kailangan mo nang malaman na wala nang sinasabi, magkakatinabi ang bababae ng tawag sa Bye-bye. Ano na pala ng sakitan sa kamo? Rain Arzal. Huh? Nando. Miga. Oy, ako na nga sinto. Kain na lang kayo. Believe it, quiet pleasing. You can see the heart. Ay, wala luwa. Ay, wala. Ito tulo. Nagmulig na na. Ito daw pa rin lakad to. Yes, I'm always pleasing. Sada. Ano ba?
The car vehicle, huh? I am bored. Yeah, I don't understand that even with the language. I also don't understand that though. Thank you so much, people in the house. What we got today? Pao ka na? Nag-ano ka mo? Nagsimba ka mo? Ay, sus.
Ano ba? Thank you, eggs. Oh my God. Sabi ko, kaya man na siya, kaya man na sa pagpakatuto sa kuya, ay gagawin ko, magkantaan, mamaya na lang siguro niya. Kaya napagpapagpapag ko, kawarap na, ibado. Nanganak na tayo? Baka mga anak ka nila. Nakala ko anak na yan. Nanganak ko mga busi. Sana. Eh, nag-iigan ang siyang. Ano yun niya? Ito. Di ba lang ang pagdada sa siya? Di ba lang yung ano kaya ano na yan? Marami kasi. Anak. Baga doon talaga. Bukod ka? Ano big? 4,500 o kaya 5,000. Ano yan? Ano yan? Ipandar ko? Babang dragon fruit ko. Hi, John. Who's done the lap? Oh, dragon fruit. Okay ba? Dragon fruit. Hindi, ang kapangit mo ng kabandong na ito. Gusto mo na. Parehas kami, magama kayo. Thank you, John. 30 yes, lucky to third time. Aray. Kung bili ka ng manok, mahal na din yun. Hindi mo lang walang labas ah. Ikaw nalasing ka kagabi ko yan, Chad? Hindi? You don't know, but if you are eating it. Happy New Year's. Hey, Hex from John. Yep. Sobrang lasing. Ganina, umaga, nakasiyat ako, nakasiyat ako. Mabilis kasi ako nakasiyat. Siguro yung mga wik ako. Late din, no? Not late. What time now? Ako yung manit. Oh yeah, late dinner. Late dinner now. Gusto ko marami ako kinakain.
It is 6, no. Almost 8 here. 8. Almost 8. Late dinner. You 2 are again, yeah. 2 are. Yeah, 8. Yeah. Panibago na yan. Bilhin ka namin kasi hindi na buntis. So, parang mahina na ang Hindi ko pa man lang kabit. Wala na. You very wise try this. Very busy. Philippines. From Philippines. You're crazy. Yes, I am. And I still had time to get your dancing. Yeah. Sa'yo nakapanood ito? Napapunga ko. Diri ka maghibi kay nako pupunga akong kason. And I still had time. Ay, humingi sa'yo ng pamaskap. Doon na lang. Tulog-tulog. Para lang ito na ako magkakawa. Wala naman pera. Paano pinalagala yun? Yeah. What room is that called? My brother's room. There's the room. Oh, next to the kitchen, yes. Next to the kitchen. The fruits. No, not to the kitchen. Near my parents' room. Or my room. Dragon fruit. Dragon fruit, not bread. You look a lot younger than 14. Thank you, James Mar.
Jamie Moore. Jamie Moore, Jamie Moore. Doc Makay, thank you, Doc. Happy New Year. I think she's younger than 40, but she keeps saying, my God. Happy New Year. Bye-bye. Thank you. See you next live. Bye.